So you say hi guys. Hi guys. No. Maulan ngayon. Bagyo, bagyo, go away. Ulan. Yeah, kahit maulan. Subukan natin. Kumuha ng dahon ng saluyot. Yan ito. Yung nasa tip lang yung kinukuha ko kasi parang nandun yung sustansya. Maulan na. Yan na. Marami na ba to? Tapos ayan, marami na siguro to. Masyadong maulan. So, konti lang yung hingi natin kasi maulan. Parang wala na. Aya. Aya. Okay, tama na to. Hello, this is Mars and welcome back to my channel. So, today, medyo maulan ngayon kaya keep safe po mga kapatid dyan na nakaka-experience ng bagyo. So, luckily dito sa amin, sa province namin, hindi naman masyado ganun ka lakas ng bagyo. Pero nakakaranas din kami ng maulan, rainy weather, bad weather. So, dahil maulan ngayon, kaya nag-decide ako na gumawa ng vegetable stew or sa Ilonggo dish is laswa. Actually, hindi na bago itong recipe to sa aking channel kasi meron na akong na-upload na video na nagluluto ng laswa. Pero hindi yun ang ultimate laswa recipe na sa aming mga Ilonggo. Kasi yung ginawa ko, nagluto lang ako ng sabaw, ng gulay, whatever vegetables na available sa aking ref that time. Pero today, pasensya na po yung mga kulit kong anak. Pero today is kukumpletuhin natin yung sangkap ng Ilonggo dish na laswa or yung vegetable stew. Sobrang easy lang po nitong gawin. Tsaka sobrang mura din kasi budget friendly ang recipe na ito. And then kahit yung mga millennials ngayon o na hindi alam kung paano magluto ng gulay at saka yung mga anak dyan na nagtatrabaho sa malayo sa kanilang ina, malayo sa kanilang parents, relatives na nagluluto ng ganitong klaseng gulay, eto na po yun, yung chance nyo na matuto, magkaroon ng recipe at matutong gumawa ng laswa. So, if you wanna learn how to cook laswa, the ultimate Ilonggo dish, just keep on watching mga langga. Para po sa ating laswa recipe ngayon, ito po yung ating mga kakailanganing ingredients. So, simula tayo dito sa ampalaya or margoso sa aming mga Ilonggo. Actually, hindi naman kailangan na may ampalaya talaga, pero kasi healthy nga din ito, pwede kong lagyan ng konti lang. Huwag naman yung buo nito kasi papait yung ating laswa. So, lalagay na muna natin dun. Then, we also have okra. Ito po yung okra natin. And then, syempre yung patola. Ito talaga yung gusto ko sa laswa, mayroong patola kasi nga nagpapatamis at mas sasarap yung laswa mo pag meron ka yan eh. Then, syempre, eggplant or talong. Then, meron tayong sibuyas, kamatis, tapos bawang. Meron tayong nitong, ano nga to, balatong, yung beans na kailangan natin sa laswa. Then, of course, yung ating kalabasa. Pag maraming kalabasa, mas tumatamis yung ating laswa. So, pupunta muna tayo sa mga dahon na kakailanganin natin. Ito yung saluyot. Fresh from my backyard ko, kinuha ko to yung saluyot natin. And then, etong malunggay. Alam niyo naman, this is a very healthy leaves, vegetable leaves na kailangan natin kainin din para sa masustansyang katawan. And then, sorry na po sa alubate ko. Kahapon ko kasi binili, pero ayun, ngayon, so
sobrang parang nalanta siya. Kawawa naman siya. Parang ang lungkot-lungkot niya. Pero sayang kasi, so i-mix ko na rin yan mamaya, di ba? Tsaka, yung ultimate na secret weapon natin, eto. So, mabibili lang naman to sa mga talipapa or sa market, local market nyo. Parang dried shrimp siya, pero hindi siya salty. Parang na-dried lang talaga siya na maliliit na shrimp. So, eto, lalagay natin ito sa laswa natin. So, yun mga langga, ito yung ating ultimate ingredients para sa ating laswa. Ang ating gulay, matapos nating linisan at hugasan. Kaya, naghihintay tayo na kumulo ang ating tubig. Magpapakulo na po tayo ng water. So, medyo mainit na po yung ating water. Ilalagay na natin yung ating konting kamatis. Konti lang naman. And then, sibuyas. And then, yung garlic. So, konti-konti lang ang kailangan natin dyan. So, hintayin natin kumulo ulit na yung water. Siguro mga 2 to 3 minutes. Saka, idadagdag natin ulit yung mga gulay na medyo matagal lumambot. Ito na yung ating tubig. Tsaka, medyo malambot na rin ang ating mga kamatis. Tsaka, bawang at sibuyas. Idadagdag natin ngayon si kalabasa. Yan. Gusto ko maraming kalabasa kasi masustansya. Ay, sakit. Tsaka pwede na natin ring idagdag etong sitaw natin o balatong sa Ilonggo. Kasi ito yung medyo matagal lumambot na mga vegetables. So, hintayin lang natin na medyo mag-half cook na si kalabasa at saka si sitaw. Saka dadagdagan na rin natin ulit ng iba pang gulay. Napalambot natin yung ating gulay. Pwede naman tayong magprito ng isda or mag-grill ng isda. Kasi masarap itong ipare sa ating laswa. So, meron ako ngayong galunggong or kasi tuloy sa amin pero siguro sa Tagalog galunggong po ito. Yung pinaka cheap na isda or yung pinakamurang isda na nabibili sa market ngayon. So, ipiprito natin ito. Tsaka, swak na ito para sa ating pananghalian. Multitasking. Laswa on the left. Galunggong on the right. Yahoo! Cook na po yung ating gulay. Yung kalabasa at sitaw. So, pwede na nating idagdag yung ating mga natitirang gulay. At na. Tatakot ako sa isda. Ayos mo. Okay, yan. Parang ang konti ng water natin. Pwede nating dagdagan mamaya. So, nag-iisip kayo kung bakit dito ako nagluto sa aking mahiwagang kawali na walang takip. Kasi for video purposes po, para makita nyo po yung nangyayari sa ating gulay. Then, ang ating dried shrimp. Ito rin yung magbibigay ng lasa. Siguro half lang. Masyadong marami. Yan. Mas masarap ang laswa pag may ganyan. Tsaka idadagdag na rin natin ang ating mga dahon. Yan ang ating mga dahon. Mix na po. Malapit na kasing maluto din yung ating mga gulay. So, dadagdag na natin yan. Yan. Sarap pag ganito kadami yung gulay nyo. Kasi para mag-thicken yung sabaw. Mas gusto ko kasi no medyo malapot eh. Yung
sabaw. Tsaka, yung isa pang ginagawa ko, pag pagluto na yung kalabasa, dinudurog ko. Kasi nag-add din yan ng flavor sa sabaw natin yung tamis ng kalabasa. Yan. Siguro after 3 minutes, pag lumalabas na yung flavor ng ating mga gulay, tsaka nyo lagyan na lang ng asin. Yan. Asin, konting-konti lang din. Tsaka depende sa inyo kung gaano karami yung gusto nyong asin Pero wag naman masyadong maalat kasi masama din sa kidney yung masyadong maalat na sabaw. Yan! Napaka makulay ng buhay. Kaya excited na rin akong kainin. Ultimate laswa natin. Luto na po silang lahat. And papatay na natin yung apoy. Lilipat natin sa bowl. Natin yung ating galunggong. Asin lang po yung nilagay ko dyan para malasahan talaga yung lasa ng isda. Hintayin lang natin maluto ito. Atin yung ating isda. Mas gusto ko kasi nung medyo crunchy Saka yung malutong talaga pag napiprito ng isda kasi nawawala din yung langsa. Kaya yung technique dyan, pag hindi kayo mapaso or ng mantika, pag takot kayo sa mantika, hintayin nyo munang maluto talaga yung other side ng isda bago balik na rin ito. Ating sausawan. So, ito yung kamatis, sibuyas, tsaka lagyan natin ng konting patis. Yan. Tsaka lalagay din tayo ng kalamansi. Para sa ating pritong isda. Okay. Ating ultimate laswa. And then, na-prepare ko na rin po yung pritong isda, tsaka yung sausawan niya. And of course, kanin. Because kanin is life. So, kakain po tayo ngayon ng pananghalian. So, ayan po, natapos na po natin ang ating ultimate recipe, the ultimate laswa. Ayan na po siya. Excited na ako, diba? And, eto na rin po yung ating pritong isda. Nakikita niyo po ba yan? Siyempre, kailangan din natin ng sausawan para sa fish natin. And of course, kailangan din natin ng kanin. Kasi nga, kanin is life. So, Ellen, let's eat. Makita ka sa video. Oh, you're so messy na. So, laswa. Sarap. Lumalakas na naman po yung ulan. Pero, wala kaming pakialam. Kasi, ang sarap-sarap ng ulam namin. You want soup? Diba? Napakasarap, napakasimple, napakamura, at napaka-healthy. Pwede nang bigyan yung chikiting. Yes, baby soup. Wala na po akong kutsara. So, eto. Kain na. Okra. Tama-tama lang yung pagkaluto niya. Hindi siya malanta. So, yun yung dapat nga inaano natin. Ito lang. Ang dapat nang itim yung sipatola. Dahil. Sarap. Kalabasa. Okra, talong. Sobrang sarap. Diba? Sarap, baby, no? Okay, Marie?
Maring Ellen, ano masasabi niyo sa niluto natin? Ano masasabi mo sa niluto ni Mami? Yummy? Yummy. Ito po yung isda. Ellen, hirap. Kasi nga crunchy siya. Parang pwede nang kainin pati yung mga buto-buto. Pag-init ko. Sarap talaga ng isda ko. Napakasarap. Mas masarap ka pa sa... Tawa ko. Sarap, baby. Mga langga, thank you so much for watching and I hope na may natutunan kayo sa recipe na shinare ko ngayon sa inyo. And I hope nga try nyo rin subukang magluto nito. Kasi sobrang sarap talaga, no? Sabi ni Maring Ellen, yummy daw. Yummy? Soup! So, thank you so much for watching and sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo and please like this video and thumbs up and ano ba? Thank you so much for watching. I hope na sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Please do like and share this video para marami pa tayong mga millennials o mga babae na pwedeng matutong magluto ng ganitong kasimpleng recipe. So, hope to see you again mga langga on my next videos. Please comment down below kung ano pa yung mga lutong bahay na recipe na gusto nyo malaman. So, I can make a video for you. So, thank you so much for watching. Bye guys! Say bye guys first. Bye! Say bye guys! Bye guys!